So ito na po mga kastudyo, luto na po ang ating adobong atay ng manok with boiled egg. Yan o. Nako, ang sarap pong kumain mga kastudyo. Tara po, ilipat na po natin to sa serving plate tapos mukbangan na. Good morning mga kastudyo. Today's episode po, mag-outdoor cooking na naman po tayo. At ang lulutuin namin ngayon mga kastudyo ay chicken liver adobo plus boiled eggs. Nalagyan natin ng boiled eggs mga kastudyo para mas lalong sumarap pa. Ayan o. Ang dami po nito mga kastudyo. Almost 2 kilos po na chicken liver. Atay lang talaga to ng manok. Wala to siyang gizzard. Walay batikon mga kastudyo. So hindi natin patatagalin to. Sobrang dali lang ito lutuin mga studio, pero sobrang mapapadami ka sa kanin. Tara, let's go. Unang-una, magpainit tayo ng mantika mga studio. Gandahan lang po para hindi masira yung atay. Gulan natin dito para mawala yung langsa ng atay. Saka lumabas yung mga dugo at yung tubig niya ba. At this stage mga kastudyo, okay na to. I-remove ko muna dito. Saka yung tubig niya mga kastudyo, yung natira po, yung iba nag-evaporate na. Tatapon lang natin to kasi nandito yung mga langsa ng atay ng manok dito. Hindi natin to gagamitin. Ayan mga studio, proceed tayo sa next step. Kainit tayo ng kunting mantika mga studio. Ginger. Ito yung gagamitin natin mga studio para mawala yung langsa ng atay. Kasi yung atay kasi pag hindi na luto ng maayos, may lansa talaga siya. So itong atay, isa ito sa pinaka-paborito kong binibili sa mga karinderya ba. Kasi gusto ko ng atay ng manok. Lagay na din tayo ng ahos mga studio. Ganyan, meron din tayong bombay. Okay na to mga studio, ilagay ko na yung atay. Tandahan na po para hindi wasak. Lalagay na din po ako ng black pepper. Tapos tuyo. Dark soy sauce. After ng tuyo po, lalagay tayo ng suka dito mga studio para mawala yung langsa. Nag-aadi ng ang suka ng acidity po sa pagkain natin ba.
Kaibang lasa po. Pero mas lalong sumarap. Mix nyo po pero dahan-dahan lang po. Lagay ko ng suka. Yan. Hayaan natin to masudyo ng mga 3 minutes bago natin lagyan ng tubig. Lalagyan ko na po ito ng tubig mga kasudyo. Ayan. So hayaan natin to ng mga 15 minutes mga kasudyo. Takpan po natin to para maluto. Ayan. After 15 minutes mga kasudyo, ayan na po. Lalagay ko na yung dahon ng laurel. Maglalagay na din ako ng mga kastudyo ng brown sugar. Pwede rin po white sugar para po ma-complement yung lasa mga kastudyo. Yan. Kita nyo po, medyo konti na po yung sabaw natin. Tapos ilalagay ko na din yung boiled egg mga kastudyo. Actually po, luto na po ito siya. Hayaan lang po natin to para maayos yung timpla niya, mag-complement yung mga alas na nilagay natin mga studio. Hayaan natin to ng mga 5 minutes mga studio, tapos i-serve na po natin. So ito na po mga kastudyo, luto na po ang ating adobong atay ng manok with boiled egg. Yan o. Nako, ang sarap pong kumain mga kastudyo. Tara po, ilipat na po natin to sa serving plate, tapos mukbangan na. Kainan na. Kainan time na mga kastudyo. Ayan, ito na po ang aming adobong atay ng manok with boiled egg. Ayan. Bago po kami kumain mga kastudyo, flex ko lang po muna ang kababayan naming Sugbuan nun. Meaning, taga Cebu po siya mga kastudyo at Bisaya din katulad namin. Ang name po ng channel niya ay Michelle the Wanderer. Ayan, sa Ate Michelle po mga kastudyo ay mahilig mag-wander o mamasyal sa iba't ibang lugar. Mahilig din po siyang magluto ng iba't ibang klase ng mga pagkain. Aside from that mga kastudyo, tumutulong din siya sa mga kababayan natin sa pamamagitan ng pagla-live stream. Yan, isa po siyang live streamer mga kastudyo at namimigay ng papremyo. Para makilala niyo po siya, panoorin po natin ang kanyang short clip. Pasok! Hello po sa lahat ng mga supporters ng Bisaya Studio. Ito po si Michelle the Wanderer from Germany. Paisabay po nating panoorin ang mukbang episode ng Bisaya Studio ngayon. Ako po ay isang live streamer. Nagpapag-grand live stream din ako at sana suportahan nyo rin ang channel ko. I-click nyo din ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayari sa channel ko. Salamat! At yun na nga po mga kastudyo, nakita na po natin ang short clip ni Ate Michelle the Wanderer. Yan, sana po ay tulungan at suportahan natin siya mga kastudyo. Please like, subscribe at paki-on na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Ayan, para sa mga gustong sumali po sa live stream niya po, subscribe na. To Ate Michelle, daghan kaayong salamat te og amping diha.
Salamat juga ayo. So tara. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na po. Ngaon ta, ma'am. Ma'am Michelle. Ate, ayaw niya magpatawag ate. ng ma'am. Yan. Tara, ngaon na ta. Yes. Padaplin sa nato ni. Mamahaw na ta mga ka-studio. Maaga po kami ngayon mga studio, 6 AM kami, nag-shoot na kasi mayroon po kaming mga importanteng gagawin ba. Ang bango po. Diyan no, itlog, Cue pa. sabaw mang, Ay, magkutsara ka? kinamot ko mo. Namot lang ka. Oops, Ikaw ako sabaw. ang buhi pa. Yan. Ito po talaga yung kadalasan in-order ko sa mga karinderya, mga studio. Sarap pa. Tingnan mo man kung mayroon pa bang langsa yung... Hindi po talaga ito ma-absent kapag kumakain siya sa karinderya. Order po talaga siya nito. Kainan na. Sige na. Ito muna. Kain Kain po. tayo. Ang Sarap po. sarap. May napil ka bang langsa ma? Wala. Mas na-feel ko yung amoy ng luya. Yung ginger po. Gandahan lang tayo, kaya baka malunan rin ito ba. Dahil sa kuhan ba, atay na parang gamey taste, no? Makatuka mga ka-studio. Sobrang sarap niya, wala talagang amoy mga so try nyo to. Yes po. Ate Michelle, mga unta. Sabaw ka ba? Gagahan din mo. Sabay ko gamay pa. May nihatag to sa mga kuhan mo. Katrabaho ba, no? Ulito mo. Kung sa kanya atay, sa akin naman po yung puso ng manok. Puso ng manok. Yung paborito ko. May ani, adobo man siya. Yung first step po, napaka-importante po nun. Tapos, sa lamas naman, maglagay din po kayo ng luya ba? Ginger. Papahiram ng kuan, serving spoon. Thank you. Ngumbos na mo? Dahan-dahan lang. Di matukan ta mga kasadya. Ikaw oh. Kami kayo. Maraming salamat po pala sa lahat ng nagsabi po na sinunod nila yung style ng luto namin matapos nasarapan po sila. Maraming salamat po. Yes po, maraming salamat. Maraming salamat po talaga. Feel free to adjust po. Depende po yan sa panglasa po talaga ninyo. Kasi kami po, ako po nagluto talaga. Nag-adjust ako kasi depende po talaga yan sa dami ng lulutuin nyo ba. So, kaya in-adjust ko yung timpla. Mahirap po yung kuhan ba. Mas mabuti yung matansya nyo talaga ba. Yun yung mahalaga talaga sa pagluluto. Natatansya nyo kung gaano kadaming asin, gaano kadaming kuhan yung nilalagay nyo ba. Kasi iba't iba tayo ng panlasa ba. Opo. Tsaka yung process, importante din po yun.
yung mga diskarte para mawala yung mga langsa ng mga niluluto nyo ba. Pati yung pusto mo siya, walang langsa, di ba? Dami kasi na-message sa atin sa Facebook mo ba? Sa lahat ng sumasabay sa amin ngayon, salamat po. Kain po tayo. Almost 2 kilos mo, grabe, naghan na. Grabe, ang dami na makakain po. Pa aking siyang sa kail pa. Ito pang. Sarap sa lagyan ng egg talaga. Ayan mga ka-studio, sa mga gusto pong sumali sa live stream ni Ate Michelle the Wanderer po, i-visit niyo po yung channel niya at subscribe na po. Po. Yan si Ate Michelle po, mabait po yan. Bisaya, taga Mabulo, Cebu. At nasa Germany po siya ngayon. Gutom na yung aso ng kapitbahay pa. Dami kinalanon po, kahit walang rice nito, pwede ba? Yung gizzard mga studio, pwede din yun, pero medyo matigas yun compare dito ba? Kasi dapat partner sila, no? Sinsya na po kayo sa aso. Inom po tayo. Tapos na ako man. Shout out muna tayo. Shout out po muna. Shout out Cesar Vicencio from Tanza, Cavite. Jess and friends. Bruce Dave. Ernie Birdie Prado. Jonel Doria. ARM VFX from Cotabato. Shinoy Gorillo. Dimsel Janine Tumulak from Cordoba. Laidon DC from Cordoba. Jasmine Arcilio. Nelfi Joy Sunday from Davao City. Bea Neri Jover, Julian Rain Garcia, Kathleen Garlejo Villamangka, Gladys Ocampo, Cheryl Sakin from Kuwait, Kathleen Digamo from Bohol, Doraemon Salinder, Joshua Alfici from CDO, Ludwig Van Sinahon from Tagum, Arlene Gualdo, Baby Ayan Hades Manalo, Karin Joyce Vlogs, Mark Gaming, Verlin Isaga, Jing Bangkil, Paulino Jr. Ramilo from Sibuyan, Romblon, Juji Lascunia from Davao City at Dumabok Emmanuel. So, yun na po lahat mga studio. Sana po na-enjoy kayo sa kainan namin today at outdoor cooking po na adobong atay ng manok. So, after this video po, puntahan po natin Michelle the Wonder. Maraming salamat ate. Maraming salamat sa lahat na nanood. Bye for now. Kita-kits po tayo sa susunod na episode. Bye-bye.